Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time. Gawa na kita nin 4 minutos makalampas ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanahon na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Raja Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk me up with words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Alright, marahil na pagkaaga po sa Sendo ka, boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Webes Pizza 13 sa bulan po ng Marso 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido. Diyan sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong din ko, amigo sa radyo Minabuil, tadig din sa programa Alwin Masidalio Betalwin Dobolel. Ibahan po tabi din do ako, sundong alas 8 kita din pagkaagang niyan sa programa. An samuyang pangungumusta sa lambang miyembro kan pamilya, kabi naglalaom po na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dahil po nin na pinagmamati na naman na katibaadan sa sendong mga hawak. Mantang nakantabay digdi sa 1FM. Duman sa mga kababayan niya to, mga drivers, nakakantabay ngunyan na pagkaga good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka, boss. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Pre, DJ Torrance on the mix. politician, sa mga alalay kan politikong nakaantabay na kredito na. Kredito na sa mga politician. Sige. Sa mga supporters ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Anyway, di ka maghadita. Baka kung makakuan pa man yan, makabalik pa man digdi si Presidente Duterte nata. Takon magkakaigwa pa ninda parang preliminary investigation. Kay puhan po na pagbabasahan siya duman, magkakaigwa pa nin preliminary investigation na kung iilingon kan piskal kung igwanin sufficienting ebidensya pani po tabing tumindog ang kasong crimes against humanity duman sa International Court. Ngunyan, kung daiman di po tabi didiretso ang kaso sa ICC
Pero kung igwa, diretso na po tabing makukulong si dating Presidente Rodrigo Duterte duman sa Daheg, Netherlands. Iya po, tayaon duman so International Criminal Court kay Ponsen Magampang. Pero, nagpaluwas man pag statement sa dating Presidente na hampangon niya. Tapos, ipinahiling naman so parang kulungan o detention center kan dating Presidente, aircon. Simple yun sana may kamang saro, tapos simple yun sana tabi. Pero ang makasupog para digdi sa Pilipinas, so Supreme Court dahil naman nagluwas ata nin dahil na po tabi nagluwas nin kuhan sa Supreme Court, natay nita ano yan, ang Supreme Court po dahil na po nagluwas nin sabi yan ni Daddy Joey, morning pa day pa shout out bantabi digdi sa Barangay Puro. Salamat. Okay, may naaga sa mga taga Puro, Legazpi. Sige ha. Anyway, sabi ko sa indo po, nakulon pa na kaipuhan na hampangon an sa tuyang dating Presidente at kumbaga okay naman yan sa iya, no? Kaya lang ang sabi ko sa indo po garuman sana day po nagdadalagan so Korte kan Pilipinas sa kasong ini kinakaipuhan tapang darahon duman sa International Criminal Court. Kinaipuhan pang darahon duman sa International Criminal Court. So Supreme Court dahil na po nagpaluwas ng temporary restraining order sabi nga ni po tabi mut in academic na dapat kuta na right after na right after na naresibikan Supreme Court yung petition na nagkukontra duman sa arrest warrant, TRO, dapat ko na so Supreme Court nagluwas pwede ba bagang magluwas yan? Chief Justice lang naman yung kaipuhan kayan napirmahan niya so TRO, makaskas madali man sana yan, kundi nailayog na pasiring duman sa The Hague, Netherlands, sa The Netherlands po. Dahil naman po tabi mut in academic na yan, magpaluwas ka manin temporary restraining order, duman nguto na si Duterte sa Netherlands. Dahil naman po magiging bukaan. May mga nagluwas man po na mga bareta kung ano-ano. Kita talaga mahilig kita sa fake news. Day po pa magpatrubod-tubod so Gulf Air daw na private jet na linunadan kay Presidente Duterte, sabi kay Congressman Saldico, sala po fake news yan. Day man talaga, bako man talaga. Although igwa man ata nin eroplano si Congressman Saldi, day ko lang aram day ko pan day man tinaram ni Congressman Saldi kung igwa siyang eroplano. Pero ang sabi igwa. Pero bako ito ginamit duman, natatagamiton man ang duman. Ang nag-produce kayan so ICC. Okay, so Pilipinas baka nag-produce na iyon na sanaan magdarakan kuan. Pero ini po para kay BBM na kasi ang last may final si duman nasa daga kakang Pilipinas. Ang may final si ka ito po so Presidente mismo. Kung sinabi kang Presidente na dahil hindi pwedeng darahon yan because iyan po citizen kan Pilipinas
dahil do pwedeng darahon yan duman sa ibang nasyon, dahil man naginibo sa Interpol. Because so presidente po, so head of the state, iyo po so nagkwan. Kundi, gusto ni Marcos, sabi ni Marcos, dapat daw sumunod sa batas. Gustong sabihin, yung batas kang Pilipinas na saklawan akan batas international, yung international law. O, ganun yun. Kaya, useless naman digdi siguro. Sa paghiling ko kasi, parang, duman sa mga abogado, ano po, garo, ano sa paguna nindo? O ta ako, maski ba ako abogado, garo, makiinsultuhon baga na. Mas kinaipuhan ta pa na duman panimbagon sa dating presidente kung nagkasala man siya po sa kaso na panggagadan sa war on drugs, human rights violations na komitir niya, na dapat digdi sa korte sa Pilipinas siya dapat na ano ba yun? Dapat na manimbag. Kinakaipuhan ta pa sa International Criminal Court. So mga korte sa Pilipinas palan sablay. Day palang kitang kuan. Ngunyan, sundo ngunyan, day palang kita po tabi nin matanos na justice system sa Pilipinas. Parang day kita nin matanos na justice system sa Pilipinas. Pagsiring kaan. Nakaka-insulto lang nakaka-insulto, nakakababa din moral, nakakababa din pride bilang Pilipino. Naday kita din paninindogan sa satuya po na mga sa satuya po tabi na mga kababayan sa mga Pilipino. So, ngunyan baga, isip-isipon mo kung halimbawa, igwa kanin, may issue ka sa ibang nasyon tapos gusto kang aristaron digdi, dayban kita kayang protiran kan estado ta. Tadigdi po, nahihiling ta po na nangyari kay dating Presidente Duterte, day kayang protehiran kan estado kang Pilipinas, kang gobyerno kang Pilipinas, yung sa iyang citizenry. Yung sa iyang mga citizens, day po kaya na protehiran kang gobyerno kang Pilipinas. Digdi ta po nahihiling anong klase na administrasyon na igwa kita. Di ba? Ibaga, ilinga si Kibuloy. Natay tinaota sa ibang nasyon. Dahil taman tinaota, igwa pang kaso digdi. Dapat siring ka. Dapat po, because si dating Presidente Duterte baga, wala naman siya immunity. Tapos na sa iyang immunity from suit. Then naman po tabi, wala naman siyang immunity. Gustong sabihin, pwede siyang kasuhan anytime. Pagkatapos ko taanakang kuang, kinasuhan na po digdi sa Pilipinas. Tangani na nanimbag po tabi siya duman sa batas. Bako na ipapadarata duman sa International Court, Criminal Court sa korte kung saan bako naman nga kita membro. Nabilog po ang ICC kan mga nakalihis na dekada. Because po sa sarong kasunduan sa pagbilog kan International Criminal Court, kasunduan yan, treaty. Ngunyan, ang pwedeng kaputan sa kayan, genocide, war crimes, siring kan genocide, ini po tabi na crimes against humanity, gabos na nakomitir, na day po tabi, day po nagagana ang justice system sa sarong partikular na nasyon. Saka makikiaram yung International Court. Ganun yun, kasimple. Kaya lang, ang problema digdita. Problema digdita. Nagagana pa naman so mga korte sa Pilipinas. Lower courts, appellate court, Supreme Court. Data po nagibuhanin pa agiligding kasuhan na wala naman ka-immunity. Itinao pa po kan sa tuyang administrasyon duman sa korte
sa ibang nasyon. Mga foreigner, ilingon doon mga judge na mga nagpirma po duman sa warrant of arrest. Wala man Pilipino. Gabos mga taga. An mahatol baga po, an mahatol sa dating presidente sa Pilipino, kita arog sa tuya na Pilipino kay dating Presidente Duterte. Mga foreigner an mahatol. Ano man ang pagkasabot kan mga foreigner na mahatol? Di ba? Anong mapagkasabot kayo ito? No, siyempre, sabi nga po, magkakaigwayan in hearing, magpipresentar ka mo nin ebidensya, ang prosecution po, kay puhan na magpresentar sindang ebidensya na nakomitir kan dating presidente yung crime against humanity. Ang kampo ni dating Presidente Duterte, kay puhan man po na magpresentar na bako arog kaini ang pinag-aakusar nindo o nian bilang head of the state kay puhan kong gibuhon ini because kundai magigikita po tabi na nasyon po tabi nin mga drug lords. Sa totoo lang, ako bako man ako pro Duterte, maski kay ito, dahil ako nag pro Duterte. Sa nahiling ko pong sistema, lalo na kan nagkakaiguan in war on drugs, duman ko nahiling yung iron hand na kaipuhan talaga na gibuhon ta because siring na palan kay ito kalala ang problema kan illegal na droga sa Pilipinas. Di ba? Matindi na palan, malala ng malala yung sitwasyon kang Pilipinas pag abot sa issue kan drugs. Duman mahiling na yung drugs palan before pa sa war on drugs, yung drugs palan sa Pilipinas, pwede mo sana Darwin na mabakal dyan sa sari-sari store. Just imagine, maduman ka sa sarong sari-sari store, garo ka mabakal ki shampoo. Pabakal daw tabi nga shampoo. Before pa nagtukaw si Duterte, pabakal daw nga tabi nin shabu. Di ba? Ganun, siring palang kay to kalala. Sa kabaga. Duman niya na bulgar kan nagsisuko na kasi simple man sa lang ebidensya kung bako ka man involved sa drugs nata man tamasuko ka, kung bako ka man involved sa drugs nata man po tabi ta dudom anong kakang pulis nakasabay ka po tabi kung di ka nagsuko nakasabay ka po tabi duman sa kwan nang laban ka gadan ka. Di ba? Gustong sabihin, talagang involved ka, nagchongki ka, o kaya nagpabakal ka. Parehas yan po Nagpabakal ka o nagchongki ka, parehas yan. Ang kaso mo. Dahil kung nagchuchongki ka, pwede ka magpabakal. Natural naman yan Yun po yan ang pinaka-argumento dyan. Kung nag-involve ka po tabi sa operasyon kan drugs, kaipuan mo po tabi na saluhon kung ano man ang sa imong pinalidad. Ara mo sa sadiri na pwede ka nang magadan. Di ba? Nagsisuko kadakol, may mga mayor, may kagawad. Imagine nito yan, duman ko na hiling po kanso kainito na kan war on drugs. Police colonel kan inoperate kan mga pulis, kabado ninda, inoperate, bangag pa. Imagine nindo yan, pulis, bangag na bangag, sa shabu. Ini an magabati, may igwa po nin marahay na dinarayong war on drugs, igwa naman kimaraot.
Ano ang maraot? Ang maraot po tabi naman. Because sa totoo lang, may mga inosenteng nadamay. Taduman sa pagpapotob po kan war on drugs. Ang nadamay duman na mga inosente, dakul man talaga. Dakul man talaga. Yung nadamay na mga inosente. Pero sisiyan dapat na basulon. Inot dyan, ang dapat na basulon dyan, sa pulis. Taaram ninda sa sadiri, maski tinaraman ka kang kuha na pag nang laban, nasa bingit ka munin alanganin, ng laban, di, aram nindo, gibunin to, gagadanin daw. Ginibo itong padatulang po, kan pulis. So mga tarantadong pulis, tabako man po tabi gabos na pulis tultul. So mga tarantadong pulis, mga trigger-happing pulis, pinagbabadil ko po. Sabi nga ni po tabi baga, itong nangyari, itong nagkagarada na inosente, iyo po tabi ang inaapod na casualties of war. Tawar ito gera kontra droga. Igon ko as casualties mong pa tabi, tagira yan. May civilian talagang madadamay. Pero magayon man po si resulta because dakulon sa mga nagka-darakop. So, mga presuan mapapanoon. So, anong ta po? Adig di sa ICC, adig. Dapat ilingunin da yung positibong na nangyari man sa Pilipinas Ano nangyari po sa Pilipinas after kaito? Nagbabaon sa krimen. Yung droga po, dipisidon mo na ako may mga drug cleared ng barangay. Sundo ngunyan pinapakinabagan tama. Taka ito kan panahon na ora pa si Duterte, matakot ka sa mga iskinita, baka kung pag-abot mo, hold upon ka na sana. O subabayi, ripon ka na sana dyan sa iskinita. Kan panahon ni Duterte, wala na. Nawara. Ito po ang magayo na mga nangyari po sa Pilipinas. Because an human rights, yaon yan dyan. Nakomiter niya kang pulis so human rights violation, nahapot daw doon yung nakomiter kan drug suspect na violation. Human rights naman yung nakomiter violation kan mga drug suspect nata so mga biktima kan mga drug suspect, mga drug use dealer, so mga biktima ka ito, day po nakomiter so diretsos kan mga inosenteng sibilyan na pinabakalan kan drugs. Do ang paggamit din droga po, bako yan choice mo yan choice mo yan Takurabo mo day man. 27 lampas po alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As
Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, pangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm! Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm! Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 32 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka.
Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin 20 o 38 minutos na makalampas po ang alas 6 nin pagkaaga. O, igwa pala nin survey adi. May mock election na nangyari sa Bicol University. Sa Bicol University. Medyo alangkaon so kuan basahon ko lang ini ha. First district po Pulso ng Bueno. So mga estudyante ini kinuha po tabi sa
Alat ko na hata, anapon tadigdi ha. Anapon tadigdi. Tangani na masundanin do. Ining ibu-broadcast ko digdi, de, magkadaragit sa kuya kun medyo kamuman an naging alanganin digdi, ta ako sinasabi ko lang po tabi ini. Sinasabi ko lang po tabi ini. Dali sana. Ano ya? For senators po nga nakita ha. Ano ya? Basahon tayo niya. Boses ng mga bueno o taga Bicol University ni mga estudyante, hali sa Albay Gabos ha. Di pwede so, alimbawa, Katanduanes ka, Masbati ka, Sorsogon ka na, nag-eskwela ka sa Biyo, di ka pwedeng magboto. Albay lang ini. Ginibo po ang pulso ng Bueno midterm mock elections ng Bicol Universitarian, official na, ini po ang official na periodiko kan, ano yan, kan Bicol University po February 20 to 26. Sa 25,161 na kabilugan na populasyon kan universidad sa ikaduwang semestre presenting taon, 1,671 na estudyante hali sa graduate as in undergraduate school ang nagpahayag kan sa indang napupulsuhan para sa nagrunning eleksyon. Igwainin 95% confidence level as in positive, negative 2% margin of error. Sa senador Kiko Obam Aquino may 1,523 votes hali sa mga estudyante kan Biyo, 91.1%. Kiko Pangilinan 1,485, 88.9%. Heidi Mendoza 1,257%, 75.2%. Luke Espiritu 1,044, 62.5%. Leo de Guzman 958, 57.3%. Danilo Ramos 557, 33.3%. Number 6 si T.D. Casino 557, 33%. Norman Marquez 32%, 534. Jose Santi Matula 506. Arlene Brosas 386, 23.1%. Franz Castro 383% o 383 votes, 22.9%. Ronel Arambolo 340 votes, 20.3%. David Di Angelo 332, 19.9%. Roberto Balion 174, 10.4%. Ping Lacson 154, 9.2%. O yan po, so mga boto ha kan mga senador. Sinabi ko na kung piraso margin of error ko po tabi, piraso nagboto, digdi. Okay? So, malinaw po malinaw. So, ngunyan, ano po ang nahiling digdi na anahiling po tabi digdi ang mga taga-Biyo. Siyempre, mga taga-Biyo yan, mga scholar ng bayan yan. Mga matutali yan eh. Ura kay artistang nagluwas. Ura lamang kay artista. Na nagluwas po. Di ba? Alat ko na. Ang masunod po tabi, iyo ining House of Representatives Board Member, First District. Alat ko na si Mix Lubindino, Police Staff Sergeant. Alat ko na hata ilog tango na ini, gayod, dali sa natangan ni na rimati na. Forbir kita magpadagos digdig, dali lang. Si Police Staff Sergeant Mix Lubindino Jr. DWGO Live Report. Mex, good morning, Kamin. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga katabay sa programang Tivling Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isa pong dating membro ng isang pangkat ng teroristang komunista sa Sorsogon ang kusang loob na sumuko sa mga otoridad
sa Matnog Municipal Police Station sa Barangay Kamkaman, Matnog, Sorsogon. Ang pagsuko ay sinagawa sa pamamagitan ng Matnog MPS sa pakipag-ugnayan sa 2nd Provincial Mobile Force Company, Provincial Intelligence Unit ng Sorsogon Police Provincial Office at 502nd Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion 5. Ang nagbalik loob na rebelde na kinilalang si alias Bam ay konektado sa kilusang larangang Guerrilla 1 ng Bicol Regional Party Committee matapos ang kanyang pagsuko. Sila ay sa ilalim sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program or ECLIP, isang pangunahing programa ng pamahalaan ng Pilipinas na nagalayong matulungan ang mga dating rebelde na makabalik sa normal na pamumuhay sa lipunan. Sa pamamagitan ng programang ito, makakatanggap siya ng iba't ibang uri ng tulong kabilang ang pinansyal na suporta, pagsanay sa kabuhayan, pabahay at mga oportunidad sa edukasyon. Hinihikayat ng Police Regional Office 5 ang iba pang miyembro ng mga grupong teroristang komunista na sumunod at sumuko sa mga otoridad. Tinitiyak ng PNP na ang mga marinais bumalik sa panig ng batas ay kanilang gagabayan at suportahan sa kanilang bagong simula tungo sa mapayapang buhay. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito Pilo Vendino Jr. Nag-uulat para sa Tingog Nin Barangay. Salamat, Mert, sa report. DWGO Live Report. Sige, so yun na po yan ha, si Mert Lubindino, Police Staff Sergeant. Report na rin dyan sa labas. Sige. Uli na po sa House of Representatives, Police District po dangugunin do mga taga Police District inisupulso kan mga taga Bicol University Police District po, Shilo Crisel Lagman, 205 votes. Raul Bungalon, ano man na cellphone na dito nagpapara, lampa man na cellphone dito. Tabing pigbabasa ko. Dali lang dali lang yan. Raul Bungalon, 56 votes rayon. Second district po tabi sa mga taga segundo distrito tabi Legazpi Daraga, Rapo-Rapo, Manito, Kamanig. Caloy Loria, 316 votes. Quito ko, Christopher ko, 102 votes. Third district, Fernando Cabredo, 168. Raymond Salceda, 85. Board member kita. Sheena Onrobia, 173 votes. Jan Gio Bongao, 153 votes. Raul Borjon, 80 votes. Unabstain po tabi, 114. Abstain yan. Sa second district, Melissa Abadisa, 235 votes. Harold Imperial, 181 votes. Glenn Casolya, 110 votes. Dakulong sa abstain man, 314. Third district po, Herbert Borja, 63 votes. Juan Miguel Salceda, 57 votes. Brian Arandia, 48 votes. Emmanuel Ribaya, 48 votes. Yan. Yan ang kuan yan po so resulta kan kuan. Gobernador po tabi kita. Noel Rosal, 872 votes. Joey Salceda, 254 votes. Then si Sepa ini igwa pa palang saro Rosaler Sara Jr. 9 votes. Yan po
Tapos sa Vice Governor naman, Provincial Vice Governor John Alegre, 469 votes, 36% o 0.2%. Si Diday Ko, 189 votes. Si Dante Arandia, 41 votes. Tapos si Hilguina, 7 votes. Yan, iyo po yan ang kuan. Kundi, ini baga sabi ko sa Indo, ini po, kuan man sana ini. Mak-election man sana ini. Mak-election ini. Siyempre, kung isipon ta, kung mga botante natin, siyempre mga botante na yan, mga botante na yan, kung ilingon ta po, dyan sinda maboto. Kaya lang, siyempre, dito man sana yan, piraan botante kan albay, 900,000, o yung 900,000, ikumparar mo sa 1,561 na nagboto po. Arayoon man yan. Bako man yan po tabi gustong sabihin na tabi ding siring kain. Iyon ang nangyayari po. Bako yan. Nakapaka-imposible yan. Ang mga sorsorbi nga ni, pabayanin doon mga sorsorbi, natural na yan. Pero sabi ko ni Sendo po, magiging kwan yan. Magiging iyan lang po tabi ang preference nindo. Yan. Yo. Iyan ang preference nindo po. Iyan ang so mga alimbawa kay maluya-luya man kamo sa survey di gibuhon nindo po na kamo naan mag diskarte nindo ang sendong buhay. Yo. Dispartean po tabi ang buhay. Tangani na gumana kita. Day man ki iba dyan. Day man ki iba dyan. Taan election po tabi talagang kuwan yan diskarte, makinarya, kwarta. Yan. Iyan po. Pero number 1 dyan, pirak number 1 pirak. Sige. Espesyal na sesyon ng Philippine Trade Facilitation Committee, pinamunuan ni Department of Finance Undersecretary Attorney Charlito Mendoza, si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Please come in. Ang special session ng Philippine Trade Facilitation Committee na pinamumunuan ni Department of Finance Undersecretary Attorney Charlito Martin Mendoza kasama sina Assistant Secretary Dakila LTN Napao at Bureau of Custom Port Operation Service Director Jenny Pel Lagbay ay nagpulong upang pag-usapan ang patuloy na pagpapasimuno ng kalakalan at mga programa. Pinagsama-sama ng sesyon ang mga membro ng PTFC upang suriin ang mga patuloy na pagsisikap na naglalayong pahusayin ang transparency at pagsunod sa mga operasyon ng international na kalakalan. Ang ISCAP ay naghatid ng makabuluhang pagtatanghal sa Framework Agreement on the Facilitation of Cross-Border Paperless Trade, isang UN treaty na idinisenyo upang isulong ang cross-border paperless trade sa pamamagitan ng pagpapalitan at pagkilala sa isa't isa ng trade-related na data at mga dokumento sa electronic form. Bilang karagdagan sa mga presentasyong ito, kasama sa sesyon ang mga ulat ng pag-unlad mula sa PTFC Compliance Monitoring Technical Working Group, Trade Policy Renew Technical Working Group at National Time Release Study Technical Working Group upang matiyak ang tuloy-tuloy na pagpapatupad ng mga reforma sa pagpapadali ng kalakalan dahil ang BOC ang nangunguna sa pangangalakal. Muling pinagtibay ng mga talakayan ang pangako ng Pilipinas
Pilipinas na gawing moderno ang operasyon ng customs at umaayon sa mga pamantayan ng international na kalakalan. Mula sa Bureau of Customs Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig na mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Si Mar Rodriguez may report man pag-aristo kay dating Pangulong Duterte simula ng pagulong ng hustisya. DWGO Live Report. Mar Camin. Ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng mga tauhan ng International Police o Interpol kasunod ng gagawing pagliliti sa kanya patungkol sa kasong Crimes Against Humanity na isinampa laban sa kanya ng International Criminal Court o ICC ang pagsisimula ng paggulong ng hustisya. Ito ang ipinahayag ngayon ng chairman ng House Quad Committee na si Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers na ang pagkakadakip kay dating Pangulong Duterte ay tanda ng pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng bansa sa paghahanap nito ng katarungan para sa napakaraming inosente biktima ng madugo at brutal na war on drugs campaign ng nakalipas na administrasyon. Sabi ng kongresista na ito rin ang pagsisimula para makamit ng mga pamilya ng tinatayang 30,000 na biktima ng EJK o extrajudicial killings ang hustisya, kung saan karamihan anya sa mga naging biktima ay mga inosenteng bata at kabataan na may tuturing lamang bilang mga collateral damage. Paliwanag pa ni Barbers na ang mahalagang kaganapang ito ang inaasahang pagsisimula din ng panibagong yugto para sa muling pagbabalik ng tiwala ng publiko sa justice system ng bansa sa pamamagitan ng pagpaparusa at pagpapanagot sa mga taong lumabag sa alituntunin ng batas gaya ng kinasasangkutan ng dating Pangulo. Pagdidiin pa nito na walang sino man ang mangingibabaw sa batas. Ang pagkaaresto kay Duterte ay isang hakbang tungo sa pagkamit ng katarungan para sa pamilya ng napakaraming biktima at nawalan ng kanilang mahal sa buhay busod ng marahas at malupit na EJK o ang War Against Drugs campaign ng dating Pangulo. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! J. Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in the soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Alright, sige, so balik kita digdi. Kwanda ano ba yun?
Sige, dali lang ta ikwanta. Daw tagiraray. May pigasikaso lang ako ligdi. Sige, yan. Alright. So, anyway, sabi ko sa endo po, tabi, igwara kita rin pira na ini 1 minuto bago mag alas 7. Mapaaram na ako digdi sa programa. DWRL Bareta alas 7. Masunod na. Every time we say goodbye.